Hello guys, Lovely Jen here and you're watching Lovely Jen Vlog. So for today, another unboxing tayo with our order from Shopee. Siyempre naman, bagong lahat, bago natin buksan ito sa mga bago sa ating channel. Don't forget to like, subscribe, and ring that bell for more video updates. So ano nga ba ito? Intro muna tayo. I gave you my heart. Bubuksan natin siya guys. Ito siya. Ayan. So, bago kayo mag-open ng inyong product, kailangan i-disinfect muna ninyo. So, sa akin, disinfect ko siya. So, ito siya. Naka-bubble wrap naman siya. So, that's a plus. Charger. And then, sa loob nito, meron tong WIFI connector niya. Yung kanyang manual ng remote. Napakaliit lang pala ng kanyang remote guys. Ito. May extra maliit dito. Hindi ko alam kung para saan tong extra na maliit. So, ito na siya guys. Ganito lang siya kalaki pala yung palad ko. Ayan. Ganito siya kalaki guys. Okay. Set na natin siya. So, ngayon guys, i-connect na natin. Nakita na natin kung ano yung nilalaman at kung ano yung mga connectors na kasama sa ating product. So, ngayon, ikakabit naman na natin siya. So, may mga instruction. Magbasa lang kayo ng manual, guys. Yun naman ang mahalaga doon. So, ang pinakamahalaga dito ay ang pagko-connect nitong charger dun sa itong Wi-Fi camera Wi-Fi connector niya. Ayan. So, gagawin lang natin. Ito, yung butas nito, tapat natin dyan. Okay. Good to go. Next, pag na-connect nyo na yon, ito na siya guys. Ito, may mapapansin kayo rito na red arrow. Itong red arrow na to guys. Ayan. Ngayon, yung dulo ng inyong LED strips ay meron siyang ganyan. Tatapat nyo lang yan. So, ang malaga dito yung red arrow and black arrow. So, may black arrow dito. Ayan. Ayun na dito guys. Ayan. Pag tatapatin nyo lang yan, black and red arrow. Ito. And then, okay na tayo. So, since 15 meters yung in-order ko, pagdudugtungin na natin. Mamaya natin ikakabit at isusubukan yung Wi-Fi connector. So, for the meantime, pailawin muna natin. Tignan natin kung iilaw siya. So, ito na yung isa, guys. Ganun din. Since ito na lang natitira sa kabila nito na dinugtong natin, ganun din yung gagawin natin. Meron tayong nakikitang arrow-arrow dyan. Ayan, arrow-arrow. Ayan, kukonect lang din natin ulit sila pag didikitan natin. Okay, so nakadikit na tong dalawa. Ayan. And then, nakakonect na rin sila sa charger. Next, ganun din. Susunod. Yung pangatlo. Ito. Okay, hanapin lang natin. So, may na tayong nakikita dyan. Kasi ito na lang yung natitira doon. Ayan. Ayan. So, yung arrow na naman. Hanapin natin yung arrow, guys. Ayan. Arrow, arrow, arrow. And then, arrow. Black arrow. Then, connect. So, nandito na sila. Silang tatlo. Yay! So, let's try kung ilaw sila. Okay, ngayon guys. Ito-try na natin isaksak siya. Oops. Nag-lose. And then, umilaw na siya guys. So, try natin patayin yung ilaw. Okay, ito na siya guys. And then, i-connect na natin siya sa taas. Ididikit natin siya. So, reminder lang guys, marami akong napanood na vlog na ng ganito na hindi dumikit ito kanilang tape. Kasi nga, hindi nila pinunasan yung kanilang pader. So, dusty kasi. Kaya, nahuhulog. So, linisin muna natin bago natin idikit. And then, papakita ko rin kung paano i-connect yung Wi-Fi controller na dito. So, let's do this guys. Okay guys, ikakabit na namin ang ating LED lights. So guys, ngayon i-set na natin. I-check na natin kung gumagana siya. So, click natin yung on. At ayun na nga siya guys. Ayan. So, try natin red. Red. Okay. And then green.
green. Since 3 colors lang yung nabili ko. Ayan. Ayan. Green po yan. Mukhang blue lang dito sa camera. And then, blue. Ayan. Ayan. Blue! So, ayan na siya guys.